Hello sa lahat. Ang title ng video ito ay ang mga naniniwala na nag-aayos ng mga problema nila ng sariling kakayahan. Part 1. Itong video ay ang unang bahagi ng tatlong serye na may tatlong halimbawa na inaayos ng tao ang kanilang mga problema gamit ang kanilang sariling kakayahan. Ito ay tungkol sa problemang pinansyal at paghanap ng paraan kumita gamit ang sariling kakayahan sa halip na umasa sa Diyos para tulungan sila. Sabi ni Holy Spirit, marami mga mananampalataya ay may maliit o walang pananampalataya kay Jesus Christ na ipinapahayag nila bilang kanilang Diyos. Kapag sila ay nasa krisis sa pananalapi, madali silang gumagawa ng mga plano upang kumita ng pera. Gagawin nila ang lahat ng mga sideline at gimmick na trabaho na posible upang kumita ng pera. Sinisikap nilang ayusin ito ng mag-isa sa paniniwalang gagana ang ginagawa. Ngunit sa totoo, ito ay hindi gagana. Dahilan si Jesus Christ ay hindi bahagi ng kanilang plano o di gumagabay sa kanila. Gumawa sila ng kanilang sariling mga desisyon at inaasahan na susuportahan ng Diyos ang kanilang ginagawa. Sa huli, nauwi ito na nasa pagkakaroon ng mas maraming problema at ang ilan ay nagkakasakit sa katawan dahil sa sobrang stress at trabaho na hindi para sa kanila. Napakadali ang solusyon. Una, isuko ng buo ang iyong problema kay Jesus Christ. Dapat kang maniwala ng 100% na makakatulong sa iyo si Jesus Christ na malutas ang iyong problema. Basta't buong-buo kang sumailalim sa kanyang kalooban at susundin siya. Susunod, tanungin si Jesus Christ kung ano ang dapat mong gawin upang malutas ang iyong problemang pinansyal. Pangatlo, pakinggan kung ano ang bilin niya sa iyo na gawin. Pagkatapos ay sundin ito. Tandaan, magtiwala sa kanyang plano para sa iyo. Mahal ka niya at alam niya kung ano ang pinakamahusay para sa iyo. Kung meron kayong tanong sa mensaheng ito, magdasal kayo ng diretso kay Jesus Christ at maging matiyagang hintayin ang sagot niya. Ito ang katapusan ng mensahe. Mabigyan po kayo ni Father God, Holy Spirit, and Jesus Christ ng pagmamahal, kapayapaan at karunungan sa isip at puso mo sa araw-araw. Sa ngalan ng Jesus Christ. Amen.